Hello guys, welcome to our YouTube channel and you're watching the Bola. So guys, if you are new in this channel, please don't forget to click the subscribe button down on your screen and hit the notification bell para magiging updated kayo sa mga coming videos natin in the future. And don't forget to like and share. You can freely share this video. And guys, pag-usapan po natin ngayon ang isa nating kababayang OFW na si Chichi. Isa ko siyang kababata at ipapakita ko sa inyo ang bunga ng kanyang pagsisikap. Ayan guys. So, Chi, saludo po ako sa iyo at isa kang magandang halimbawa sa mga katulad nating mga OFW dito sa gitnang silangan. So, pinapakita mo na walang imposible sa taong nagpupursige, sa taong may pangarap. Matutupad ang pangarap basta sabayan natin ang ating mga pagsisikap ng panalangin. So, dasal, prayer is the best key. So, ayan guys. So, keep on watching.